paano siya di makinapos, wala pa pares, at hindi luba-luba. Sabi niya ko na, pagkawaris, sabi niya luba-luba dahil. Iya nga, nagsisis yung pagkawaris ko, ang ito dahil, mandado mamalaw sa ibang kumpanya, dahil laog niya, kapide niya, dahil laog niya. Kaya na, kaya kapide ito, eh, mga ito kita, ang beneficiary mo, kaya kamu nga, mga beneficiary mo, kung kamu mag-aaral nga, iba naman yung kumpanya, laogan niya. Trabaho dengan sebelum sekarang bekas sebelum pun tidak sekarang sekarang malu ya. Dia tidak kami unak. Itu mesti begini trabaho tu unak tak. Kerap dah kau berbagai kepis sebagai tangkap sel tak kamu tak pelaj yang tu. Tapi kan tidak hal itu kan kau bisa berdua sudah sebelumnya. Dompet kan itu dia makan ikan dan itu dia makan sabi ng ay dito na kumarang ka ng imagine ako ay nang ang makasubot ang trabaho niya ako sana ako kung ngayon apak na sa mga ano baka buti ng kilo sa kilo dito hindi na makakalo bakit sinama mo si Kristen din hindi baka ano ito okay, ito kaya ito. Sabihan mo, may 100 ang dagan para sa 15 ko. Nagulong papilis ko. Dua kayo baka saka mo pa. Dua naman ang city. Yan naman siguro sa makahanda may ano man so riders. Partilis bagang riders. Natao man dyan si Sarual daw na may feeding, tapos may doktor, tapos ngayon, ang pinahagad man sana, parang pagmerenda man sana kayo sa mga 25 taon sa arriba. Ang bakayo man sa mga ibos man sana, sinagot na ni Presidente ko kay Banres. Marin sa Tanapera, siguro Presidente, lang siya, umakirap siya. Sabi niya, sagutin niya ng gabo, iwan siya. Ay, abla. Sige. Ha? Di ba? Tuloy mga kiti man yun ako. Sabi mo, natulungan sa iyo. Kuya, tulungan sa iyo. Ay, nagtrabaho ko rin naman nakalimutan. Hindi naman admin, hindi naman sabi ko na admin. Rin admin. Ito iya ba din sige ba iya na ano na sige na pero so anda sige na ko ba ulit kan sige na ya pa na bibig ko to na